Sarap, di ba? Ang asim talaga, babe. Nagugas ka ba? Hinugasan mo ba yan. to? Sigurado ka? Sige, babe. Malapit na. Oo, babe. Sisipsipin ko na lahat to para maubos na. Ang laki, di ba? Oo, nabilaukan nga ako eh. Galaw-galawin mo, babe, bago mo sipsipin. Ang dami namang laman nito. Ang tagal maubos. Sarap, di ba? Oo. Nagluko daw ito, hintoy da pa yung mangyala. Dog! Bigsa man natin ang hangin nan eh. Natin bagyaw. Madi, thunderstorm. Nakamuto, may tinamag ko ko. Awang malayos man nagipagay. Nakasampot po yan. Samputaw. Pamom. Nagchat kanyak pag-asa. Talaga ka talaga ya. Nay, napig sa tangin. Agapot tinay. Taratayangin niyo. Madi, gapo ka na tababa. Pasultop. Tay? Uy. Kalalapir sa tindaga eh. Napig sa tangin na. Ah, gapo di baba? Ah, mas jaya. Yung bagyaw. Gapo di baba? Yadayo na kumatpoy. Ilisin ako mamay. Tapi, damag ko Kristen nagsubinsa. Madi, Madimot lang. Baka damot na bati na. Sub-sublay. awan. Sige, babe. Sipsipin mo pa. Ganito ba? Sarap, di ba? Ba't ganito yung lasa? Ang asim. Pero masarap. Oo, masarap talaga yan. Siyempre, galing Sige. sa'yo to eh. Sarap, di ba? Ang asim talaga, babe. Nagugas ka ba? Hinugasan mo hugas ba yan. to? Sigurado ka? Sige, babe. Malapit na. Oo, babe. Sisipsipin ko na lahat to para maubos na. Ang laki, di ba? Oo, nabilaukan nga ako eh. Galaw-galawin mo, babe, bago mo sipsipin. Ang dami namang laman nito. Ang tagal maubos. Sarap, di ba? Oo. Nagluko daw ito, hintoy da pa yung mangyala. Dog! Babe, may bata oh. Huwag mong pansinin yan. Hindi niya alam tong ginagawa natin. Bagay. Pulong ko kayo kin ni Kapitan. Medyo pumigpig sa tiyangan nila eh. Delikado man ti pagayan. Araw. Madi pinakapit ah. Una yun, bagyo lang ang bagyo. Hindi lang maasat at tao. Garo. Muna ka kalablapak pa tayo. Hindi Kanya signal number to ito yun niya. Kumpay. Apa ako nagpig sa tangan nila eh. Ko garo data. Aji low pressure. Nice. Dres, dumi ni. Tara. Angkal, angkal! O, pa, nagtatry ka. Natatawad di kubo, angkal. Ginawa kubo balong. Jay, kubo ni Uncle Bak, angkal. Ano ko man ang tao? Huwag lang agtaktakaw ah. Matidagdak ta ko, angkal. Slad dararami din damaday. Kaya episode tayo pagbagam. Win, angkal, nakita ti duwa na mata. Kung natural, duwa tamatam. Nung naging talwata di, tinsinhan ka no kan. Dres, sabi nga na. Tulog kumpay. Yung kayo kitain, angkal. Tamamati kayo. Sige, hindi kitain. Yun, may episode tayo pagbagana. Mangloko ka lang, pagawin da ka. Radyo likod ti dingding, angkal. Sige, hindi kitain. Radyo dani, angkal. Dres, sino kita ngayon? Katao na eh. Pagbahaya ta na eh. Gagiyap ti kapitan. Apa nga di barangay hall. Sige, Pertahan. angkal. Pagtatakaw kita. Mabalay. Hmm? Ang matakaw dito ta. Kapapatador mila ni Bakata eh. Oh. Ni. Sige, babe. Bilisan mo. Malapit na. Oo. Ano? Masarap ba, babe? Oo, babe. Ang sarap. Sobra. Dres. Ah, grabe. Napuhos na Masarap parang talaga. Supay. Maasim na matamis. Mangyal alagang sama di tatindaan ni Bakay. Tahan taman. Kisti sa banan. Ayos na. Hoy! Chokoy niyaw! Kisti sa bayaw, bininyagan niya titindaan ni Bakay. Sos, ate katindahan, nagmaalasan. Tara aramidin niyo. Yan. Supsupin mo lang ato milk tea, eh. Di ba, babe? Ang sarap. Oo. Tamis nga eh. Kisti sa banang ubingay. Nila ti pulpulong na. Wala na nangyala, madi mo gayam. Ito nga ron, hindi ka pay-paiso ni. Kasarunan niyo, Beng. Baka ipulang na din ni Kapitan Ajay. Ayun kaya. Lang, guys, manakon. Kurba. Tapi kami nagkatupagpisuan niyo, tipay.
dumadimi garot kahit mang tawid ka nagnina ato inay. Damdamad na dumawat so nga naglumang kami. Apay kami di kayo nagdulay. Tuloy, nakita na kayo Jubing nga dararamidin niyaw. Tara na babe, hanap na lang tayo ng pwesto. Sarap na ng sipsipan natin dito eh. Sige babe, doon na lang tayo magsipsipan. Nalayang mo nagpili ni Franz, ha? Prat Jubo na si babae.